Hello, good afternoon everyone. Welcome to Filipino Recipes at Iba Pa. Ngayong hapon, magluluto or gagawa po tayo ng pork longanisa with garlic flavor. Po ng mga longganisa sa Ilocos, Alaminos longganisa ng Pangasinan is marami po siyang garlic or bawang. Gagamitan din po natin ng vinegar and we have our apple cider. You could also use any kind of regular white vinegar kung yun po yung available sa inyong bahay. Iodized salt for seasoning, and let's start making our homemade pork longanisa.